Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Nilwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat, at wala na, at ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumulhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila nama'y sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatian sa aking ibinigay mo, ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila, at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa,
upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang nagsugo sa akin at sila iyong inibig na gaya ko na iniibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Talakad. Payapa talapurin kaya katamong kaisipan, talapurin kaya katamong ka. O mapagpalang kaya kaming Ginoo. Alala pong kapupusan din kaya kayang kapuryan ang pong kapasalamatan kaya kangining pinandit. Pablasang Diyos ko ding balang metong kaya kamig paing makanyan mo kaya ngan pong iningat muna pigkalubanan mo kaya pong biyang pong sikanan bangig pang malaya kaming galo lalong may git ka rin kekeng banala katungkulan igpa. Ginoking pinandit ay ti ing makanyan mo kaya sargong pakiaguman. Pablasang Diyos ko iti po ing meto ngayaldo ake kaming dapat gawan bangi pangiling migpa bang samba kami pumuri king kekang banalalagyo nganing pinandit ay ti ganap milasargong alinis din kekeng balang sarili. Muna rin kekeng kaisipan Diyos ko ing makanyang milasargong apakiyup agugnayan ing kekang banal akalam. At tantimurin Ginoo ding kekeng balang sarili Ginoo panyawad mila pong patawad keka nung ikit mula po ang pong abatsyawan kaya kami ginuring kakulangan king aldonapon. Nengening lalapit kami Ginong Diyos anong makananong itulot me kaya kaming anak mo itang kekang pengako na paintulot mo sargo Diyos ko ing kekang banal ay espiritong mamatula na yaing lumukob ang pong tumaid miya kapag-aralan kaya kami ngening pinandit. Diyos ko deta sargong balang amano amalyaring mi bulalag ngening pinandit ay ti karing kekeng piyarapan miya lasargong kaganapan karing kekeng balang sarili. Mitanam lasargo karing dulang daring kekeng puso bang may git makanyan mila pong agawa at apamintuan deti. Ginoo adwan ko po ngening oras sa iti ding kekeng kapatad amig sadyaking pinandit ay iti. Tulutan mo sargo Diyos ko ing gamitan mo laking kekang upayam po ang kekang lugod. Bang kanita Ginong Diyos makanyan la pong miras alang kulang ke kami deting balita amalyaring igawara ke kami ngening kawarasan. Diyos ko salamat po ngening pinandit ay iti nung makananong inatad mo kaming payapa ing kaya kaming santuaryong iti makanyan mo naman sargong mayari ang kapayapan ing kaya kaming katipunan Diyos ko ay kasargo ing manatiling kayabemi kapamilatan na igpaning kaya kang lagyo manibat ng ngeni ang gaman king wakas iyan nasa po sala.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang naukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan.
gas ng kalam. Ning Diyos pabandina reting man wala at mamin to kayo itong sablang bagay ning Diyos pabandino alangang gang lugod ke ko pabandiya hing mayap kong oras kayo babiyaya sambong reino ang enide san po lalo yuping pakit ketang Diyos banwa tin lang pa magsikap king bang mabatiola dingke kong sarili king pa manualayo lonto yang matindag ing balang katawo kasalpan tayanan ngening mitikdo ko lalo sa nang maigit makatupad kayo ngening kabias non ke kon ayatiuya lang papagkamali tao king dapat no bakong makilala o sab lakong topa king kayo napin ing to neng mi bata
ibili ke king saglit king berbalan ing kakong aman. Mutiyang mamuntukan, nanula reng meging ke kayong api sabyan-sabyan ding ke kong kapatad. Makawukol, king miyabye amano ke kayo, anyang ke kayong convention. Kompleto la rin gami iyo. O rin keka. Dakala salamat. Ing kanakong amano, ikayungan. Alang makakalilwa kaya kayong manungkulan. Babayi ang pong lalaki. Uling atin yang pasabing Diyos. King bang may git, dagol karing kekong sarili, ngening magdulap kayo at eko tutok ng king lagyuna ning pamaminto. Makapisadi ako sang lalong maigit, king ating makatuliran at maging karampatan king arapanan ng Diyos. King uli naniti, ikayong sabla angeni ati yung magaral. Pakabitasan niyo karing sarili yu. No ikongon ing mayawos na kong anak na ning Diyos. Kapamilatan ding balang amanong daratang karing balang kekong pakiramdam. Elasano maging tatableng ding amano ke kayo. Nasano sasabihan ning tao, ing tao kumunga ng mga mano. Aniya parati ing mga lingwon, karas king tungkulan. Maluwalas ing obra na ning biye. Dapat nga na ding magobro pilan lamo king kabilangan. Aniyapin ing Diyos. Para tinong gagambulan ding ke kayong puso ampon kaisipan. King banting upayang alang malyaring mabating nanuman karing ke kong pakiramdam. At ela malyaring angin, adumalan ke kayo, ing kaybat neng dimdam ning metong atawo, kaluwal no king tabernakulo, ala no king kayang kaisipan, ing amanong pagkalubno ning Diyos ke kayo. Ing panawon atinayo, malampat ng kukulayit ing Diyos ke kayo. King uli no ning ke kayong pamaniwala ampong pamanyal pantaya king lagyuna. Adwan kong mapilit ke kayo. Ing paratilas sanang makasadiyo ding balang pusuyo. Uling maninto niya ing Diyos akayang malyaring pag-iligan karing balang penandit. Uling ing Diyos maninto ni king alang patugot. Bayong malyaring gawan ampong tuparan ding balang amano ake kayong daramdaman. Ikong sabla-sabla ayati yun aking kasalpan tayanan ayanti kanini. Pakikuwanan niyo pin ing autusye ing kekong kasalpan tayanan karing kekong sarili. Anggyang nga na itang bundok utusye. King pantingupayang dungdungyo king dayat malat.
iti nga na malyari at matupad karing balang metong ke kayo, king uli na. Ning ke kong tibayan, king ke kong kasalpantayanan, king bayong malyaring gawan, king alang kapikakunwan, ing ke kong tungkulan. Iwaksiyo ampon ibating karing sariliyo. Ing nung mesan mayayakit kayo, ing maging bingutlo ring sarili yo. Ing mayayakit yo, ing balang metong ke kayo, ing parati, ing kainan manatili king puso yo. Pakikuanan yo pin, ngining atyo na kayo king katutuan. Ing katutuan nga nawa dapat na kayo. Nung alimbawa, kayang matulid asabi, amalyaring daramdamano ampon akakit ning tao, amalyaring makakaina karing sarili yu, iti nga no eyo sana panatilian king puso yu. Nune bagkus, maging kabias ng lo, ban lalong may git muniye katapatan karing balang sarili yu. Ala kong tutulduan metong man ke kayo, dapot king uli no, ning king alang patugot gugugol kong oras ampong panawon king bangketi ume kayo. Pakikuanan niyo pin karing sarili yo na atin kong malyaring lalakwan, karing balang kekong panakbang amalyaring pulutan ng tao, lalo na nga na ding alayo king kapanwalan ay anti kanini. Pakikuanan niyo pin nga na ing metong lang uliran ding sarili yu. Pakikuanan niyo pin nga na ing lontolang modelo ding balang puso yu. King pamanyapat yu king Diyos. Wa nga na eko malyaring pasayang kapagalan king mayap apamanyapat. Wa matulid karing sarili yu. Ngening ikayo at na kayo kalibugton. Bisa kayo ampong ali enako miatras. Nune pasulong kayo. Ketang ke kayong tune pararasan. King banting upayang mayakit kayo karing aldo bukas, ing ikayo, ing tune mekayari kayo karing balang obrayo. King uli no, ning saup no, at lugod na ning Diyos, kakawang ke kayo. Ikong sabla-sabla nga no, wa mibabata kayo. Ikong sabla-sabla nga na ing magpakabiyasa kayo king lagyo na ning Ginoo. Uling, gening ing panawon at tune ke kayo. Eko sana malyaring paibande karing tungkulan iyo. Ing Diyos, babieno, ing sablang kaparalanan ke kayo. King panting upayang maglili ing manuwalang tao. At yun na ke kayo, nung parati lang mababande ding pusuyo. At yun na king tao, king kayang alang patugot apamagnasa king kayo pa yan. At eya mi papagkalubanan, nano kaya ing maging buring sabihan king ke kayong pamagaral.
king uli naniti, king kapag-aralan union espretismo, bibit-bitan niye karing balang pusoyo, ing lugod ayating kabyasnan, bayong panatilyan karing sariliyo. Nung nga nang lulugod ko man, dapot alayo ing mesabing kabyasnan nga na alayang kabaldugan. Iti nga na maging angin yamong lumabas king tao, king uli no, king balang penandit ding kekong puso, king alalang kapag sadyan, king upaya na ning Ginoo. Karing ulit-ulit kung amano ke kayo, wa eko sumawa, ban malyaring idala ko ke kayo. Ing anggang pasabi na ning Diyos, king banting upayang ay biyakula ding tungkulan ko ke kayo. Agkatanda ko ikong sabla, wang ano, itakbang nyo rin kekong bitis king pamanuparan. Wa agkatan ko ding sariliyo, king eko sana malyaring manginayang, karing pagal ampong pilak, ake kayong gugugulan, king banting upayang maminto kayo king Diyos. Magtapat ko nga ng alang kayang ganan, maminto kayong alang kapagalan karing kekong kasarilinan. Ang giyang ikaming banal karin king kayarian, e kami mo rin tutok nang, e kami mo rin sasawa, king pamiminto king Diyos, uling itiyo ing matulid at maging karampatan, at sana maging ikayuman, ngening ikong sabla mapapagal kayo, pasayangan niyo karing sariliyo, no atin malyaring lunto, amalyaring apusan doring taong lalawe kaya kayo. Mikakalugod kayo, mipapanalangin kayo. Nung ating matudtud, ikayo ing magsilbing gumising, bakong malyaring miyabe-yabe, king pamanuparan, king lagyuna ning ginunuan. Wa kami sasawang manyawad king Diyos, no sana yumalyaring tangalan karikekong padimanman. Ing sablang bagi ang makatakot king yato. Ing sablang bagi amiyayaliwang agle, amaging ikasira no ning yato yung kakarinan. Aniya ikami makisabi kaming alang patugot ke kayo. Miyabe-yabe tam. May sasan metong tamo king lagyuna ning pamaminto. King panting upayang ing sablang bagi, maging mayan karing balang metong ke kayo. Wa, tatangis ko. Nung akakit ko ding sariliyo ing mga inalo, wa tutulula ring perlas ing mata ko. Nung akakit ko ding sariliyo ing mga rimlala king tungkulan nyo. Anyaya ko ngeni, makisabi kong mayap ke kayo. Eko tutok nang,
ang giyamang nung misan, ing daralawan ako ning kasakitan, manyawad ko nga naking Diyos, king ating katapatan at iya di na kayo, at di nanong kapasnawan ding sarili yu. Salamat adakal, karing binye kong amano kaya kayo, manatili sanang ganap king puso yu, ing upaya na ang pongkalam papanatilian yu king puso yu. Wa mapanalangin kayo, banting upayang ilawot na ning Diyos ing nanumang agle kasakitan. Ban malyaring pututan ning Diyos ing nanumang agle kerlumduman king yato yung kakarinan. Wa ating beyatan, wa at ating kasakitan. Sumangit na niti, nung dadalan ko mang kasakitan, itapatiyo ding pusuyo at makyabe ko nga nakanako. Itiyo ing matulid, amalyaring gawa na ning tao. Talay nga yaman, tinyang pasabing Diyos ket. Nuklukad ng saglit ang ginagawa. Hinguli na niti balen kong tipahan, dakala salamot keka yuke kongan.
manatili ko sang ating katapatan. King burina ning Diyos bakong manuparan. King balang penandit ing sa wapatiuyo. King balang penandit patno beke koya. Ang gaman kapilan Diyos kumawang iyo. King balang katao mamagsadya ko pa. Adios ing bendesyon keko kapayapon. Manatili kayong ating katapatan. Banal yung tungkulan King Diyos itigawan. Santa Veronica kapayapan kongan. Dua tayo pimbasket tam.
Hello, pagtsagan nyo na ako po, lalo rin kay katang evangelista ne po. Bisyado lang busy rin evangelista tamo. Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid. At sana po ang pagpapala ng Diyos ang ating tanggapin sa araw na ito. Kanina po ay narinig natin ang dala ng Batlaya kung saan po ang binigay niyang mensahe sa atin ay napakaganda po. Kung saan po ay sabi niya sa Kabampangan ay eko papagkamali, sana'y kayo na sana'y tune may nakit at may haus na po. So ibig sabihin, ang kapatid, ang bawat isa sa atin ay dapat wag na tayong magkamali kung pwede lang, no po. Pero hindi kumisan hindi natin maiwasan ang tayo'y magkamali. Pero ganun pa man, dahil po sa ating pag-aaral, kung minsan ay nakikita mong mali na, no po. Pero kung hindi mo po ilakasan at ang iyong paniniwala ay at takot sa Diyos, kumisan ay talagang napupunta ka sa pagkakamali. Kaya nga, tayo po nandito para maging gabay sa ating mga anumang gawain sa buhay, no po. At sabi niya, ay kailangan maging uwaran daw tayo, maging modelo tayo. Napakahirap naman po talaga sa ating katayuhan ngayon ay ang maging modelo tayo sa mga wala sa paniniwala, no po. Wala sa pag-aaral na ganito. Kaya nga kung minsan pag ang isang kapatid ay gumagawa ng hindi maganda sa iyo, dahil alam mong ikaw ay nag-aaral, no po. Merong kang nasa pag-aaral ka ng Diyos, kung minsan ay tinitiis mo na lang ang ginagawa niyang hindi maganda sa iyo dahil ikaw po ay nasa katuruan ng Diyos. Kaya po ang mga mensahe ng banal na Espiritu sa atin ay napaka inspirado sa atin buhay, no po. Dahil sabi nga niya, anumang dumating na pagsubok, no po, anumang dumating na unos sa ating buhay, ay kailangan talagang tayo po ay magpakatatag, no po. Sabi niya, ano pong gagawin natin, ay kailangan po ay, sabi niya, manalangin kayo at magtapat kayo sa mga iyong mga dalangin sa Diyos na sana'y ay bigyan kayo ng kalakasan sa mga dumarating na pagsubok. Kaya po, ang pag-aaral natin ngayon, ang paksa natin ngayon, ay diwa ng espiritismo sa mga unos ng buhay, no po. Alam niyo po mga kapatid, iba-ibang huring unos na dumarating sa ating buhay. Kumisan po sa atin mga kapatid ay dumarating po ang mga pagsubok, no po. Gaya lang ng sakit, no po. Yan po ay pagsubok o unos sa ating buhay. No po. May dumarating na kumisan sa pangangailangan material. Yan po ay pagsubok, no po, na binibigay ng Diyos sa atin para makita niya po kung gaano tayo kalakas, no po, sa ating pananampalataya. Kasi po, sabi niya na, hindi bibigay ng Diyos ang hindi nating kaya. Lahat ng bagay na binibigay ng Diyos sa atin, mga kapatid, ay kaya po natin. Kaya po nating tiisin. No po. Kaya nga, sabi niya po ay sa ating paksa, ang unos sa ating buhay, mga kapatid. Alam niyo po, may kasabihan, sabi niya, sa kabila ng unos ay mayroong liwanag na aaninag na dala makulay na bahagari na papawi sa lumbay ng kalugmukan. Alam niyo po, pag nakita niyo, pag umulan ng malakas, pag dumating po yung parang sisikat yung magandang sikat ng araw. So ganun pa rin ang ating buhay, mga kapatid.
pag dumating po ang unos sa ating buhay, ay merong namang dumarating na liwanag pagdating ng araw. No po? Kasi po ito ay parang itong pagsubok na dumarating sa atin para tayo'y masubok kung kaano tayo po katatag sa ating paniniwala, sa ating pananampalataya sa Diyos. Dahil po kumisan ay karamihan sa mga o sa ating mga kapatid ay dahil kung mahina po tayo sa pananampalataya, talagang ang pagsubok ay tayo ay hindi mananalo, no po. Kaya parating gumagabay sa atin ang mga espiritu para tayo po ay lalong lalo tayong lumakas sa ating pananampalataya. Kaya po, mga kapatid, ay ang iba pang mga unos na dumarating sa ating buhay, no po. Alam niyo po, ang ating bansa ngayon, ang Pilipinas ay napapabilang sa tropical na panahon, no po, sa buong mundo. Ito ay, sabi nila, ang Pilipinas ay isang typhoon capital of the world, no po, isa sa mga tropical typhoon na po ng buong mundo, no po. Dahil ang mga kalamidad na dumarating sa atin, mga kapatid, dahil sa nakikita natin sa ating kapaligiran. Sabi nga ng mga kapatid, dahil sa climate change na dumarating, nagagawa ng tao, so po, kaya nagbiiba ang klima ng ating panahon. Kaya po, mga kapatid, ang mga ito ay nagdudulot ng pinsala, no po, sa ating mundo. Kagaya po ng El Nino, no po, La Nina, no po. Ito po ay nagbibigay ng pinsala, nagbibigay ng unos sa ating mga kapatid. Kaya sabi niya, nagbibigay ng pinsala sa ating mundo, nag-iwan ng malaking suliranin sa ating buhay, at naapektado nito ay mga pamumuhay na po, ng ating pamumuhay. Nakikita natin sa paligid, mga kapatid, no po. Pag dumating po ang mga kalamidad sa ating bansa, kagaya lang ngayon, no po, tagulan lang, nakikita natin mga kapatid natin, lubog, no po. Ito po ay nakaka-epekto sa ating pamumuhay, di po. Instead na normal po ang ating pamumuhay, dahil sa dumating sa mga kalamidad na yan, tulad ng baha, no po, mga kapatid, nakikita natin mga kapatid natin ay hindi nagiging normal ang kanilang pamumuhay. Nahihirapan po sila. Kumisan po ang emosyon, po, dahil nakikita natin ang mga nangyayari, kumisan nag-iima ang ating emosyon. Hindi na normal ang emosyon natin, ang mga takot, no po, ang pag-alala sa ating mga sarili, ang nanunuhot sa ating mga sarili, mga kapatid. Kalusugan, no po, dahil po'y nagbibigay ng kuminsan ang ating kalusugan na apektuhan dahil sa mga kalamidad na yan, no po. Nagbibigay ng mga sakit, no po. So ito pong mga bagay na ito ay personal na po nakikita natin, no po, na dumarating sa ating kapaligiran. Kaya sabi niya, kailangan tayo pong manatili sa ating pananampalataya. Kaya parating sinasabi sa atin ng ating mga mensahero, no po, mga espiritong dumarating sa atin, tinuturo po nila ang kaparahanan sa atin. Kaya ano po ang sinasabi dito? Ano po ang sa ating dumarating na pagsubok, no po? Ano po ba o sino ba ang tumutulong sa atin? No po. Ngayon sa Roma 8:26, basahin po natin. Sabi niya po sa Roma 8:26, makanyan mo naman ang espiritu sa saupana ing kikatang kainan, uling etabyasang manalangin king katapatan, dapot ing espiritu mo rin, darapat siyang pamamilitan king ulita mo, king dalong emalyaring apasyag king amano. So mga kapatid,
ito po ay ang Espiritong gumagabay sa atin, no po. Siya ang nagtuturo, no po. Siya ang tumutulong sa atin, mga kapatid, para kung ano man ang dumating sa ating pamumuhay, no po. Na pagsubok na dumarating sa ating buhay ay kailangan ay ang mga kahinahan sa ating buhay, mga kapatid, ang mga espiritong gumagabay sa atin ang nagtuturo at tumutulong sa atin sa ating mga kahinahan. Kaya mapalad po tayo, mga kapatid, dahil meron po tayong gumagabay, meron tayong nagtuturo sa anumang bagay na ating nasasaksiyan sa ating buhay. Kaya sana po tayo lalong magsumikap sa ating pananampalataya. Kaya ano ba ang sinasabi niya? Gayon din ng mga kapatid nung si Jesucristo ay ng kanyang kapanahunan, ng kanyang mga alagad. Ano pong ginawa niya? Sinubok niya rin ang kanyang mga alagad. Ano pong ginawa niya? Basahin po natin dito sa Lucas 8:23 hanggang 25. Ganito po ang kanyang sinasabi. Datapwat samantalang sila'y naglalayag, siya'y nakatulog. At bumugso ang isang unos ng hangin sa dagat-dagatan at sila'y nangatitigib ng tubig at nangasa kapanganginaban. Opo. Ng mga kapatid kasalukuyan noon, mga lagad, no po, sila'y natutulog habang sila'y lumalakbay sa bangka. Ay anong pong ginawa ng Diyos? Gumawa po ng isang unos ng hangin na po. Ano po ang nangyari? Sa 24, sila'y nangagsilapit sa kanya at siya'y ginising, nangagsasabi, Guro, Guro, tayo'y mangangamatay. At siya'y gumising at sinaway niya ang hangin, ang galit ng tubig at nangagsitigil at umusay ang panahon. 25. At sinabi niya sa kanila, saan naroon ang iyong pananampalataya? At palibasay nangatakot sila'y nagsipangilalas na sinasabi ng isa sa iba, sino nga ito na siya'y nag-utos maging sa hangin at sa tubig, siya'y tumalima nila. So mga kapatid, ayon sa ating referensya kung saan ang si Jesucristo ng panahon niya, nung kapanahunan niya, ang kanyang mga lagad ay kanya ring sinubukan, no, mga kapatid. Para makita niya po ang kanilang pananampalataya. Kaya sinasabi niya, asa ng iyong pananampalataya? Yan po ang tinanong ni Jesucristo sa kanyang mga lagad. Na ang pananampalataya nila ay dahil kasama na nila si Jesucristo, pero sila po ay nag-aalinlangan. Opo. Pero tayo po ay mapapalad, mga kapatid. Dahil po kahit man lang hindi natin nakasama ang ating Panginoon, hindi natin nakita. No po. Pero ganun pa man tayo ay naniniwala at sumasampalataya sa Kanya. Dahil po ito ay magbibigay lalo sa atin ng lalong pagsulong sa ating buhay, mga kapatid. Kaya nga, wag tayo pong magalinlangan sa ating pananampalataya. Kaya parati po tayong ginagabayan ng banal na Espiritu. Kung ano man po ang problema natin, kumisan po ay tayo po ay tinutulungan niya. Kaya nga, mga kapatid, sabi rin dito sa Mateo 11:29-30, mayroon pong ganitong sinasabi sa atin. Ano ang ating gagawin para maging matatag tayo sa unos ng buhay? Dito po sa Mateo 11:29, ang gaya pong 30. Sabi niya po, ito po ay turo ng Diyos para tayo po ay lalong
tumatag sa ating pananampalataya. No po. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at mapagkumbabang puso at masusumpangan ninyo ang kapahingahan ng inyong mga kaluluwa. So kapatid, pag dumarating sa ating ang unos sa ating buhay, ito po ang gustong gawin natin. No po? Ito ang pinagagawa ng Diyos sa atin para lalong anumang pagsubok na dumarating ay tayo matatag. Sa 30, sapagkat malambot ang aking pamatok at magaan ang aking pasan. Mga kapatid, ito po ay kanyang pinagagawa sa atin. Kung anumang pong problema o anumang dumarating na pagsubok sa ating buhay, ito po ang utos ng Panginoon sa atin. Ang pasanin ng kanyang pamatok. Ano po ang kanyang pamatok? Yung mga aral mo, mga kautusan, mga binibigay niyang utos sa atin. No, ito po ang ating gawin upang tayo ay lalong magtagumpay sa ating mga gusto nating makamtan. Lalong-lalo po ang sinasabi sa atin na ang pangako ng Diyos ay tayo po ay lalong tayo magtagumpay. Kung saan po ang pangako niya, tayo ay makakarating doon. Kaya po, sana mga kapatid, ito po ay magbibigay sa atin ng lakas. Kung dumarating man po ang mga pagsubok sa ating buhay, sana po ay lalo tayong magpakatatag. No po? Isipin lang natin yung mga dinadala ng mga espiritu sa atin para anumang problema, anumang unos sa ating buwan na dumarating sa ating buhay, ay lalo tayo pong lumakas sa ating paniniwala. At muli po, magandang umaga sa ating lahat at magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po sa ating pong naging tagapagsalita sa umagang ito. At maraming salamat din po sa Batlaya na nagbigay po ng mensahe sa atin. At atin din pong pinapasalamatan na walang hiba po ang ating Panginoon, na siya po ang nagbibigay po ng kalakasan sa atin, nagbibigay po ng buhay, na hanggang sa gayon po tayo po ay nakakatupad po sa ating mga tungkulin. Napakaalaga po ng binigay na mensahe sa atin ng ating banal na Batlaya upang tayo pong mga mananampalataya ay lalong maging matatag sa panahon po na dumarating sa atin yung bagyo o unos na sinasabi sa atin ng Biblia o nung pag-aaral na ibinigay sa atin ngayong umaga. Ano po ba yung mga unos? Ano ba yung mga dumarating na bagyo sa atin? So kagaya rin po ng panahon, kung minsan po, yan, nakikita ho natin, tahimik po yung ating panahon. Pero kung minsan po, nagbabadyang lumalakas ang ihip ng hangin. So, nagkakaroon po ng pagbabago. Malakas na ulan, malakas na hangin. Hindi lang po yun. Kung minsan may sunog, kung minsan iba-iba pong kaparahanan yan na dumarating po sa atin. Kung minsan, sa karandaman po. So, saan po tayo lalong pinag-ahanda ng pag-aaral na ito? Dahil po hindi ho natin masabi sa ating sarili, kahit po tayo ay mga tumutupad na sa ating mga tungkulin. Ginagawa na natin yung ating mga tungkulin na alam natin na tama yung ating ginagawa. Subalit, darating at darating sa atin ang panahon na tayo ay masusubok po. Darating po yung mga unos na sinasabi. Kagaya rin po nung ang ating mahal na Panginoon, sila ay naglalakbay, lumalakad, no? Doon po sa dagat na may sakyan po silang bangka o barko na tinatawag, na abang sila po ay naglalakbay, nakatulog po ang ating Panginoon. Kasama na nila yung ating Panginoon, yung mga apostol po noon.
So, nakatulog po si Jesus. Pagkatapos po nun, dumating yung malalakas na ampas ng alon ng tubig, ang angin. So, ibig sabihin, may bagyo. Nagworry po yung mga tao. Nakatulog po ang ating Panginoon. Siyempre po, alam po ng ating Diyos. No? Siya po ang may alam nun. So, yung tayo po, kahit na po tayo ay mananampalataya, kagaya ng mga apostol noon. Alam po natin na mamamatay po tayo pag tumahog po yung barko o sinasakyan natin. Wala pong makakaligtas doon. Dagat po yun. Yung pong nasa hisip natin noon, yung kapaamakan o yung kung ano ang ating mararating noon sa mangyayari sa atin. Ang nasa isip po natin kung tatahog po yung bangka, tayo ay mamamatay. So nagwo-worry po tayo. Sabi po ng Diyos, wala ba po silang pananampalataya? No? Wala po ba silang maliit na pananampalataya? So sabi po, gamitin natin yun. Yung maliit po nating pananampalataya o paniniwala, gamitin po natin. Kung minsan po nagiging dalawa yung ating mga kaisipan. Kung minsan nanghihina po tayo. Pag ganyan-ganyan po tayo, siyempre alam po natin na mahuhulog na po tayo sa tubig. So nagwo-worry po tayo. Ganun po yung tao. Kahit po may pananampalataya po tayo, pag dumarating po sa atin ang unos, kung minsan po talagang tayo po ay nanghihina. Aminin po natin o hindi, pag dumarating po ang pagsubok sa atin, nandyan na po yung nanghihina po tayo. Subalit sa kabila po ng ating panghihina, doon po sa mga natutunan po natin, doon po sa nararamdaman po nating pag-aaral na binibigay po ng mga banal sa atin, tayo po minsan ay nagiging malakas. Pag nasabi po natin, Lord, kayo na po ang bahala kung ano man po ang mga pagsubok na aking nararanasan ngayon, kayo lamang po ang makapagbibigay at magkakaroon ng kalutasan ang ating mga problema. Yun po ang ating inihisip dahil po wala tayong magagawa. Wala po tayong magagawa. Kung darating po sa atin yung pagsubok na ating sinasabi, ang tao po ay walang magagawa. Dumating po sa atin ang karandaman. Tinawag po ang ating magulang ng banal na Espiritu. Kung sabihin po natin sa ating magulang, siya po ay tumupad na, napakaraming taon na. Napakaraming taon na siya'y nagsilbi sa ating pananampalataya. Bakit ngayon? Sa kanyang pamilya, mayroong nagkaroon ng sakit. No? Dahil ang tao po, lupa lamang po ito. Lupa po tayo. Darating sa atin kung ano yung tutubo po sa atin, kung ano ang gustong tumubo po sa atin. Karandaman yan, anuman po, kasi po tayo ay lupa. Kaya, abang tayo po ay may panahon, sabi nga po, abang tayo ay malalakas, abang tayo ay mayroong pangkalakasan, gawin po natin yung panahon. Gamitin po natin yung panahon na tayo ay malalakas na, wag na nating sabihin, bukas na lang. Bukas na lang. Kasi po ang bukas, hindi po natin alam yan. Kung ano ang ibubunga po ng darating na bukas sa atin. Ngayon po tayo ay malalakas. Bukas po, ang katawang ito ay wala, bagsak. Dahil po tayo ay tao na may laman. May nasisira po sa atin. Yan po, una po yung ating mga kalusugan, kailangan po ay panatilihin po natin. Tayo po ay maging konserbatibo sa ating mga pagkain na pinapasok po natin sa ating katawan. Dahil po, pag hindi po nating inalagaan yan, magiging subok din po sa atin. No? Yun po, pag panahon po nandun po yung mga problema, nandun po yung karandaman, kung minsan po nahihiyak tayo, naluluha po tayo. Sabi ng banal na Espiritu, bakit ang banal na Espiritu ay napapaluha din? Bakit po? Sa kanyang mensahe
ay nagkaroon po ng ganung katinding mensahe para ibigay po sa atin. Napakalaga po ng mensahe ng ating banal na Espiritu dahil nakikita niya po na sana sa atin na maghaharal po ay lalo pa nating kahit mayroon mang pong pagsubok, mayroon man pong dumarating na mga balakid sa ating buhay, tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang buhay po. Gaya po ng isang kanta. No? Tuloy pa rin ang buhay. Pag kahit anumang unos na ating pong nasa atin ngayon, tuloy pa rin. Wag ho nating panginaan ang ating pananampalataya dahil nangangako po siya sa panahon na tayo ay nasa panghihina. No? Nandun po tayo sa panahon na nandun po tayo sa critical na sinasabi po natin. Kasi ang Diyos po ay talagang miracle po yung sa Kanya. Miracle. Yun po ang hindi po natin mahabot po sa ating kaisipan ng tao. Sa kaalaman po ng tao, hindi po natin maisip kung gaano po siya kalakas sa atin. God's power. Yung pong power po ng Panginoon, hindi po natin alam kung hanggang saan yan, hindi po natin masusukat yan. Siya po ang nagbigay sa ating mga buhay, siya po ang nagbigay sa atin. Kahit tayo po ay mayroong tungkulin na dapat gampanan po sa ating dito sa mundo. Habang po tayo ay naghaharal, pinipino po tayo, pinapanday po tayo, doon po sa mga salita na ating pong naririnig. Doon po tayo nalilinis, doon po tayo nagkakaroon ng pagbabago. Totoo po ang tao, kung minsan mahina po tayo. Minsan, mayroon lang pong konting problema, bumibigay po tayo. Bumibigay po tayo. Aminin po natin sa ating sarili o hindi. Kung minsan po, kakaunting problema lang, ang tao po ay bumibigay. Ang sabihin po niya sa kanyang sarili, ako'y tumutupad. Ako'y gumagawa sa kagustuhan niya. Bakit dumarating pa sa ating buhay ito? Hindi po natin yan may iwasan, mga kapatid. Dahil po doon po tayo masusukat kung gaano yung ating mga natutunan ay may apply nga natin. So kapatid po sa ating pananampalataya, sana po lalo po tayong magtibay kahit anuman po ang mga pagsubok. Dahil po ang banal na Espiritu, siya'y gumagabay. Walang umpay po yung pagbibigay nilang mensahe kung ano yung gagawin ng tao upang tayo po ay malampasan natin lahat yan. So kahit man po nasa karandaman po tayo, minsan yung mga kapatid po natin, nasa talagang critical po yung kanilang kondisyon. As of now po, kami rin po, ako, ang magulang ko po, ay sa bagay po, matanda po yung aking magulang, 89 years old po. Pero sa ngayon po ay siya ay nasa ano po siya, hindi na po siya nakakain ng kanin. Tubig na lang po kung minsan nahihirapan pa siya. So thank you po sa ating Panginoon. Kahit po ganon, tinitignan ko po yung aking magulang. Sabi nga po ng banal na Espiritu dahil po nung siya'y ipinatingin po namin sa doktor yan, talaga pong sabi po ng doktor ay darating yung inaasahan po natin na hindi na rin po siya makakakain ng kanin. Subalit po hanggang sa ngayon po ay blessing pa rin dahil iniingi po namin na kahit tubig lamang po yung pumapasok sa kanyang katawan, ang aking magulang po ay nandyan pa rin. So, miracle din po. Dahil po, sabi ng banal na Espiritu, hanggang tayo ay tumatawag sa Kanya, umiingi ng karagdagan, o ibibigay niya po. Pero, darating din ang oras, na darating din ang panahon, na tayo po ay mawawala dito sa mundo. Dahil po yun ang sabi, hindi lang po natin masabi kung kailan, bukas, ngayon, hindi ho natin masabi. Dahil po ang kamatayan po ay hindi pinahalam sa atin ng Diyos.
kung tayo po ay sa panahon na tayo'y natutulog, nagtatrabaho, no, hindi po niya ipinahalam sa atin. Kahit po yung mga banal, sabi, hindi niya sinasabi na bukas mamamatay ka na. Bukas mawawala ka na. Ang sabi sa atin palagi ng Diyos, ng banal na Espiritu, tayo'y maganda. Maghanda po tayo. Sabi na sa atin, palagi tayong nag-aanda dahil po hindi ho natin alam kung kailan darating. Ang magnanakaw na sinasabi nila, yun po yung kamatayan. Hindi po natin mapredict. Kahit po sabihin na nating mahina na yung tao, hindi po natin mamaya mawawala na yan. Hindi po natin masabi yon. So, yun po yung ating pag-aaral sa umagang ito. Subalit mayroon po tayong mga kapatid na nakita ko po sa labas at dito po sa loob. Yung pong mga bisita po natin. Magandang umaga po sa inyo. Hindi ko po alam kung anong sentro po kayo. Yung pong mga kapatid po natin na nanggaling po sa ibang bansa, sila po ay tatawagin po natin ang aking kapatid po na si sister ko po. Alma po. Isa lang po kasing sister ko eh. 10 po kaming magkakapatid, isa lang po ang babae. Kaya po tinatawagan ko po siya. Hello. Pasensya na po nawalan ako ng boses. Nag-concert yata ako. Okay, parang napansin ko po, Tagalog yata tayo, no? Pwede pong magkapampangan? Sige. Kapamilata na po ng lugod at upaya ng Diyos. Hindi lang pong pagkakataon, talakad king harapan yung ngeni. Bang makiagong pasibayo, talakad at karangalan po ka na ako yung magsalita ngayon king harapan nyo. Kaya babiyake po yung Maya Paworas. Kasagit po pala yung mawawalang pilan mong aldo, potang magbalik ka, lamang artista na ka niya. Makalawi lang ang keka. Okay. Anyway po, enak man po migbayo, yak pa mo rin po yalma. Kaya po, migbayo mo po yung boses ko, may payos ko. Okay. Yako po sa saluduan kay kaya katang kasal pantayanan. Uling keni ko muna man po may ragul, may mulat, keni ko rin po may bait. Kaya yako po matibay po yung kapanwalan ko keni. Pero darating po talaga itang panahon, pagkakataon na kaya katamo, susubukan tamo. Pero balo tamo pong lingatsu tamo kaya nga pamag-aral keng eskwela na ning biye, yapin po yung espiritismo na balot amo na kaya katang pamag-aral, matatagya po yung kaya katamong kasalpantayanan. Kaya hanggang nanuman po yung pagsubok, hadatan king biye tamo, iti po, akakargan tamo, akakagyu tamo, uling balot tamong makayantabi yung espiritu at yung Diyos kaya katamong. Kaya nanuman pong pagsubok adaratang, ilisya na nga po kaya katamo. Hanggang atsuya po ing kasalpantayanan tamo at diwa na ng espiritismo kaya katamo. Tandaanan tamo po ing espiritismo, pamag-aral ya king eskwela na ning biya na alayang kapupusan na pamag-aral. Hanggang atsuta na po king espiritu, patuloy tamo pa mo rin pong mag-aral king espiritu. Anyapin po rin sasabihan na ring espiritu kaya katamo, panatilyan tamo po yung kaya katang kapanwalan, at dindam tayo po yung banal nandin, medyo maging emotional ya, uling atin niya pong akakit kaya katamo minsan tamo po balo, dalanan ng Canaan, di rimla tamo po kaya katang kapanwalan. Dapat po ito, malagwa tamo mong ilako, hanggat matibay po yung kaya katang kapanwalan. Yamo po yung ayabot ko kaya kayo, ipatuloy tamo po yung kaya katang pamaniwala at kasalpantayan, pamagobra kayong espiritu,
Pupugayan dako nga po at sana manatiling ang po yung lugod at pamisasan metong kaya katam. Maya pa oras po. Bala ko po makapagsalita. Salamat po kapatid keng mensahe po. Ngayon po Sister nanya lagi ni Italia. Nanya kasi lagi na. Taliyara kani. At magsadyaya po itang ating pong bisita pota po ating bisang magsalita arela lalo na po yung karelang mamuntukan ne po. Itali. Akalingwan na nakalagyo yan. Kasi tinalagad eh. Paano na hinda ka na? Maya po aba kaya kongan. Manyat ko po talaga ang oras o nang payabot ko po ing maya pa oras kaya katamong Diyos kadwa kaya kayong pengarim at kapatad. Maluwa na ako po talaga bisan tikdokin. O pwede ako po kasi di na oras eh. Ngayon po may di na akong oras. Ali po ing may wala ko pong ingkong. Ya po yung pangarap na tsuke ning harapan nyo. Baya po mawala na pong balaan po sakit ng matu ito. Impeke sabi na mo po ka na ako ng gagagaya po ka nito kay bukla kay ing Bible. Ako po ba na ning binasa ko, tinok na nga mo po. Kahit po yung sinabi ng anak ko na, buri ko akit da ka, naking, kaya pong babo platform, ita po yung buri ng akit ka na. Siguro po kanyan masaya niya kasi tunak po Kenny. Sabi na wala na akong banong sabihan, dito po po. Dagal pong salamat. Tiparanya mo po itang pangako na po. Talakadya po kaya ngarap. So, kaya tutuking Domingo kanyan magsadya ka ba at mikaswelo yung pasibay lolo na. Ay tay lolo mo, lalawen na ka. Okay po. Thank you very much, sister. Ita pong mamuntukan po. Nino pong mamuntukan kanyan na po tatin la pong paksake ang kaya katamang pengaritam. Kala matupaya. Yung Diyos sa pingkayang lugod, po kakawang kay katam. Pablasang manatili pangganap, kay katang sikanan po yung biye. Yun po yung lugod na yung Diyos kay katam. Mayap ako orasan po sa belang kapatid. Yung gano'n. Ako pong kapatid yun. Pinsulunan ng biye. Ang mamuntukan. Doon niya po kalugod ng Diyos. Kaya bakang kagising ko. Pamala ko king biya ko, munta ko king tagumpe ng lugod. Dapat yung kanakapunday, yung sinabi na tang ikabisan toge. O ka rin, daw nga ng kaligtasan. Dapat sabi ng palad po, minta kami ka rin makasaraya po. Sabi na, o dala mo ko balik tagumpe. Aliyana Kenny, unin mo aning balayan. So, dakal salamat. Nung makananong midinan malwala sa panahon.
Yung pamamunta ko, Kenny, ikit na kayo, isab ng kapatid, mayap-ayabak po kaya kayong anong kalwalas yung pamagaral, kilob ng espiritismo. Blasang Kenny po, potang magaral ka, buri mo, kukulkul na kang kukulkul, pablasang dating kabyasnan, alalang angganan. Para ka na ako, nakalupa ko pong magaral. Ano pong kalwalas imburi na sabihan ng kaya ka na pamagaral ngayon nung makanano, diwa, ning espiritismo sa unos ng buhay. Pamagaral, spiritual, material, literal. Nung makanano, yung buri na sabihan ng unos. Yung meto nga bagay, literal, nung misam po, nung magipamalot ka, yung pali, po itong mayari, hindi nang kangunos. Yan po. So, nanon buri na sabihan ng unos, buri sabihan itang kabayaran o tangwari, sweldo, king literal. Unos sa malyarim, king kaya katang kapag-aralan ng espiritismo, unos sa buhay. Pakintulutan niyo po, kapampangan ko po na po, kaya wawan pong Tagalog niya katangay. So, meto nga bagay malyaring di natangkana ko iting malyaring unos. Pablasang ing bagay nga iti dapat kumupundalanan ulinganan ng banal na espiritu. Kaya kung pububulad king buong dok ng Olivet, inahos na ako. Sila'y sayana. Yapin ng kaya kang karma. So, maging karma po, sinabi ko, salamat po. Nung iting bagay ang malyaring karma, kung ining kabayaran, ang malyaring meto nga paralan, banting upayang makapaglinis na ako. Makanyan man king malambat na panahon, yung kasakitan po, yung katawan, pisika, yung uno sa dinalan, kanako, yung ibabata ko. Inalang kong matalik yung kasal pantayanan, pablasang babalwang ko, ala kong bukod aligan. Pablasang metong niya yung may pahing din Diyos, yung makasuglong, timbiyanan ng tao. Yung makabandiging sabla. Pablasang iti dapat kumandalanan, salamat po. At ngayon po ay ni yung tunggal dito, may dinana po kung sikanan. Kamilata na po, yung kanak matibe, king wake, tinalang kong matalik, ibabata. So, salamat kitang meto nga Diyos. Ingunus, tayo dapat malyaring takutan, huling pablasang ingunus yan, ilapit din subok, malyaring makakagibat imbena ng tao kabang mabibiyel alam na ningaldo. Blasang yung subok kayo niya malyaring migit mausin tao po itong misubukan niyo. Kan tayo makalubos makapangilala. Blasang yung subok gayong mayestro alaya pong kasalanan pero inako na nga po pablasang may pong metong ehemplo kaya katamo. Kakibat tayo, kimbiyata mo yung subok. Blasang kanya mo malyaring mitalakad ang matibe yung kaya katang kasalpantayanan. Talakad tayo, babo ng batong kaya katang kasalpantayanan king kahuli ng Maestro Jesus. Yapin po, nuka rin yung biyena ng tao, talagang makanyan. Dakala mga biyasa, dakala scientist, may kakamakwalta. Era po asali imbi. Bukod ito yung sinabi na po yung kakatang kapatid, NFA, pabalog yung tao. Yung malyaring nukapilan niya, makuha yung tao. Pero bisa tabo bisa, butang miras yung malyaring panahon. At yung sabihan na, inagamang piyakakaba-kaba, may ka rin isoga, at niya pong angganan. Makain niya naman po imbiyanan ng tao. At yung tangang dapat uling kabayin na ng tao, at yun dapat gawan. Ang malyaring pagawa na ng Diyos. Pero dinila niya pong kalayan. Mabiyay yung tao. Mamili yan nukan niya. Unta mayap o marawak. Pero yung katutuan yan, piya po kanini. Yung sinabi na iting wakas na rin bagay, yung sabla, may ramdam, tumakot kaking Diyos,
ingatan mo la rin kayang utos, ulinting mabilog katungkulan na ng tao. O itapuin katungkulan tamo. Din kayang utos, nga mapalad tamo po king aldong iti, tamo po tinikos ing kayatang sarili, tikbang tala po kalupan mo po ako miras o kayo mapalad ko, nang nuka rin po ing aldo, sabat na po balayan. May katagong ko po kayo. Mablasa ing aldo, sabat, may itong katungkulan na ng tao, nano ka man dogma pa sa tiba, amalyaring lelanganan ng Diyos sa tao, pakibata niya po ingaldo sabat. Nga, binaya pong matutula, kaya katamong ngeni, na kaya biyo ko po, amalyaring mig masusi, magaral ngeni, ingaldo na po sabat, ng kaya katapong balaya na penuhanan na po ng may painggan ng Diyos. Atin po, bakal salamat. No ka rin kawulagan ng espiritismo, mapalad tamo. Mablasang geni rin kabiasnan, amalyaring para lara, din kayang tuburanan ng kaya katangig pa maestro. Muli sinabi na po yung katutuan king panahon tamo pong ini, iya po yung kaya katang guide na po ng banal espiritu. Santo, apangako na ng maestro, mablasang lugon na po yung maestro king tao, iya po kinawang. Dahil sa aking sinabi na karampatan na ng datang kaya kayong mapamatula. Ayan man na po ang datang na yan, kumaya ka na ako, di hanggang dandamana sa biyana la. Tariana kayo kisablang katutuan at limbagay datang ibalitano kaya kayo. Katutuan po, dakaltana po pati kaya katamo. Limbagay datang marayo pa sa sabyana no kaya katamo. Mapalad tamo po. Blasang yayin katutuan. Anong nuka rin yung pangako, amalyarin yung bagay, pamali ano po kaya katabre ang bagay ang makasalikot. Amalyari kay misteryo na nga po yung kalupa ko pong magaran. Katutuan po. Ngayon po, bakal ko pupuntala na malyarin dintuyan, na malyarin darandaman ko. Pablasa nung nga pansinan, para kanawa pansinan ko, din banal espiritu ngayon, uling akakita po yung kaya katamang yatong kakaran na pinapuking gibang, wala mo tan direktomento na po isa sa biyanda. Yan po. King gang marista po mong balatiya po mong lunduyan ni siluna ng biye. Malibatan po king February sinabi na magobra kayo. Hanggang 7 bulan, hanggang Agosto, uling yung panahon nyo, matelan niya, lalong-lalo na po yung bulan tangi ni maselan niya po, pagtungulan niya ingalbugan. Katutuanan da ka lang matatangal king albugan. Ngayon po, yung bulan na yun nung makananong, minsan sasabihan na rin banal, dembundo ka rin mapatagla. Maragula danum, lunto. Ngayon ibabalita rin pinatubo. Wala mo atin yung medyo critical. Sinabi po king isipan ko, iyapin kaya nga manuanan ng banal na espiritu niya. Kasi ko sana po, kapamilya tanda rin, pero yung kaparalanan, mi po angaran, ingagi mi po yung tanda. Noon sabi mi pong mayap, sana po mi balayan yung makanyan man po, mo po apigilan, yung kaburyanan ng may paya, uli nga na, mi pamintuan yung kaburyan mo, kaya sulip, antikarimban mo. Pero malugod siya po yung kaya katangig pa. Bibiyanay sa blang kaparalanan. Banting mo paya, mayakit, itang maminto, yung kayang kaburyan. Sabi po mapalad tamo kako pong kapatid. Timuya ako po binala ni ninguno sa inyo. Ganyan po. May balaging katawan. May mahina. Pero makanyan po ako balaging kasal pantayanan. Pinalang pong matalik. Lasang alana ako man pong hagawa. Nungin Diyos alaya po karaw. Mapalad tamo po kakong kapatid kin panahon tamo iti. Mablasang in Diyos waman isabla, yung kasakitan dalanan na, pero yung kaparalanan, po kakawang kaya katamo. Maingat tamo, magkabilita po yung kapayapan. Talang tapong matalik. Makanyan man, kalupa ko pong magaral. Lasang itangan lelangan na katamo. No ka rin, maminto tamo. Lasang sinabi na, dingatsuang Kristo Jesus, alalang parusa. Yan po sandigan tamo. Malyaring manalig tamo, ablasay yung sablang kayo payanan kaya katangig pa, binyan na po king kayang kabubugtungan na yanak. Ulinganan ni maestro, alang bires king pa, nung king uli ko, nung kaluguran nyo ko,
pamintan nyo ring utos ko. Mananasana po ka kung kapatid. Inguno seta po yan. Dumalang tamo uling kakaibat na po yung biyeta mo yung subo kayan. Na anumang bagay, eta po papay na nilob tamo. Uling kayang kamasubok kaya nakakit. Yung may payang din ng Diyos, yung maestro, nung kanano kakatetagan at tapat, king kaya kang yaos, king kaya kang pangayawos, king banal kasal pantayanan, kilom na yung kapatiran, espiritismo. Espiritismo, pamagkaral kimbiya hanggang magbiyang tao pamagkaral, pamangulkul ka rin kabyasnan. Ablasa nga na pamanalasta iti kabyasnan, ating kabyasnan, pamangawani kin dewakan, ating kabyasnan, yapin po yung takot in Diyos. Kasi bahay po, sana po may karagdag ko, pasalamat ko po nakalagay ngayon, miras ko po. Kaya yung sinabi na, yung karagdagan, pagkalum na po ka na ako, yan hindi nanda kasi ka na lumakad ka, mag-mission ko. Yan, hindi po, pasalamatan ko po nakal, kayabi ko po, kaya katangal daw, sapat na pong pianuana na balayan, sibol, tagumpi na nimbiye, mayap, ayabak po. Kaya kayo. Dakal pong salamat, aking kikatamong penga, rilawen niyo po na hatin la pong paksa. At tinya naman pong sasabihan, kapampangan na mo po, kapampangan na lamo rin. At tinya pong sasabihan ng Santong Ebanghelyo nga na, nung mibibili kayo nga na king tukso o subok nga na, ibilang yung tulay, na tinya pong sasabihan makanyan. So, iya po ing malyaring agawa na niya, magaral tam po ya. Potang mabibiyasa tam, kalupa na sinabi ng tatang, o yung piyakatampe ngari, potang atintanang belwan, nung minsan naagagawa ta ng pamayapan tana, na anuman po itang kikatamong daranasan, nung minsan pasalamatan ta pa eh. Nung minsan asasabi ta mo, ang gangat yu ta mo kayang lalam na ning pagsubok, salamat po kayang binyeyo. Uling at yun na eh, pasalamatan ta pa po nung minsan, may biyasa tamong magtis, mabiyasa tamong magpakumbaba kung minsan. At niya pong plano nung minsan eh. Bakit masusubok iya yung tao? Nung minsan, baya mong mabiyasang magpakumbaba yung tao. Kasi nung minsan yung tao, atin niya pong pride. Atin tamongan pride. Atin tangan pong pride chicken, uling mapamangan tamo pong chicken. Pero po tapong yung pride ayan, lako tayo, lukas tayo. Sabi napin, potang ilukas tamo nga na itang matwa tamong ugali. Kalupa na yan, may biyasa tamo puken, maglalako ne po yung fried chicken. Nepo, lako ne po ito. Wagas ne pong danum, may inuman tamo. Bakit po miminom tan danum? Ulingin danum po, yung biyata mong maglinis, king kaya katamong kakilub-kiluban. Nepo, istong minom tan danum, preskuya po. So, anya, kailangan po mapaninom tamo kayang sibul. Nepo. At makanyang ko naman pong mamalita kay kayo. Nepo, kayang kaya katamong kayang kasalukuyan tamo pong programa, kayang kaya katamong sentro. Last Sunday po, may tipon la po rin all local officer na po ning Sentro Sibul Tagumpena ning Bie. Pilan lamo po rin ala. I-brother, magpa-excuse ya, pero nanuman po yung apikasundu, tutukiyan na po. Then ipong kayang local board po, alos kompleto la. Idarang miling ya mo pong alaan tampo ay brother. Lula po katao, i-brother Boyan Sano po. So, ing may kapayari po kitang Domingo, may final ya po itang kikatamong plano. Final ya po yung plano tamo kitang kikatamong construction tamo po kitang new building. So, then pong committee ka rin, may create na lang naman, schedule, kapilan tamo po mag-start, kaya kikatamong plano, uli pong pilana mo pong bulan kanyan. So, kaya kayo pong kaluguran na kapatid, kaya kikatamong sakop na pong ning Sibul Tagumpena ning Bie, pabalo ko po kaya kayo. Start niya po yung kaya katamong plano kanyan. This month po yung kaya katamong plano August 17 niya po. Itang kaya katamong plano na mag-start tana po. So, iya po yung nabuking kaya katamo pong pamitipon. Yung project po going on niya po. Then kaya katamo pong voluntaring kapatid, malyaring sumaup, king kaya katamong proyekto, malyari po sigurong maging kaya katamong sarili, nepo, malyaring pisasan metong antala, kaya tang metong tamong nasa, para kaya katamong 50 banwa.
uli pong pilana mo pong bulan o pilana mo pong banwakan yan. 50 years na po yung Sentro Sibol Tagumpianan ng Bia. So kailangan po yung unity, yung kikatamong pamisasan metong po, ne po. At makanyan mo rin po, managkatlar, yung kikatamong kapatad, yung kikatamong family David po, kayong Albanis, librida ko pong pagtuan. Librida kayo pong pagtuan ngayon eh. Dahil kapatad tamo kiti, librida ko pong pagtuan. Huling okasyon po ating birthday. Ating birthday po kita kay Albanis. Mig birthday ko po, sabihan ko na po kaya kayo, mig birthday po itang kita, ngayon ni Dela na ka rin. Ngayon big birthday ko po niyang August 2, dalara ko po ka rin. Nepa, at anti mo rin po, kaya tutuking Domingo, second Sunday na naman, kang Sister Alice po'y lahad tamo. Yan po, yung sablang bagay po, yung libro po, yung makasulat, ay po laram. Dahil pong panahon tanga rin, makaaktala po kayong libro. Danasan tala. Mupin po tapong atsuya yung proseso, yung paralan kay katam. Yung nanumang pong dumalan, king biyatam, maging mayan niya po, potang atsutamong makapatay. Uling pengako na po ning kay katamong ginong Diyos, potang atsutamong kaya, nanuman po yung panahon, seputamo man po kanong buwak, tamo po matagkil. Masakit man po yung biye, milabas tapa mo rin. Po? Uli pong niya ing pengako na kaya katamupin, tamo mama ko kayo. Uling istong may kotaang tatang tamo, maakawanita na kaya. Makayan po yan. So ngayon pong aldongay ni, matulaya po, palakpakan tayong kaya katamong ginong Diyos. Pasalamatan tayo, pagkaluban na nakatamong sikanan. Happy tapong yan ng aldongay ni uling akasabi tayo yung kaya katamong gino. Yan po, mayari yung kaya katamong tipudan. Dan po kaya katamong pisaw-saw, ngayon ng aldongay ni 5,923, kaya pong basket minuna, kaya pong kadwang basket, 2,548. Ini po, mirasya po, kaya katamong kapatad, uling may katadwaya po, may opera, itang miyembro tamong metong po, kaya Sister Jane po, Alfonso. So panalangin tala po hanggang kaya tamo mo pong baler, yung kaya katamong pengari, din kaya katamong kapatad at yuking karandaman, panalangin tala po. God bless you all po kayo. O po nga tamo pong meeting po at ang alas 4, all local officer po. Gana-gana pong officialist na po, PPC 5 ya po yun koy. Ang po pong medium, ding medium tamo at chula. Salamat po.
malakad tampo. Katas-katasan ay hobang kaya kaming igpa. Pasibay po king pinandita iti alala pong kapupusan ding kekeng kapurian ng pong kapasalamatan keka. Pablasang igpa ding balang metong kaya kami ginuing makanyan mo kaya pong pigkalubanan sikanan. Ginona nung ablas mi karing dapat mong mangayap kaya kami. Nune po yung suywanda kat purian king kekang pangi espiritu ampuan king katutuan. Dakal pong salamat king pinandit na ikeng mikakapatad tinipon mo kami nung nukarin ing lugar akekang pepanwanan. Diyos ko, pasalamatan mila ding salmon ampong amanong kekeng dindam. Ding kanta, ding ibnos, ake kaming dindam. Diyos ko ring kekeng balang sarili king pinandit ay ti mikatin lang kapanatagan. King uli na igpaning kekeng pamipasakop king kekang banalalagyo. Ginongening pinandit ay ti pasibayong manyawad kekeka. Pablasang ginong Diyos dingal doming bukas emila kamalayan. Paintulot mo pasargo karingal doming daratang para mapupuing sikanan miyang pong biye. Pagkalubmuing kaya kaming kailangan kingal doldo. Bang Diyos ko ike pong sablang anak mo manuparan kami. Bang ike malyaring manyang kanan king oras na ning kekeng pamaglakad karing buri mo. Tulutan mo ginong Diyos ikeng sablang anak mo. Balasargong depat daring kekeng palad panwanan mo't pagkalubanan mo sargong karagdagan. Igpatulutan mo ngening pinandita iti. Oy ni ing mabilog ay iglesia. Ako kulayit kami makahukulig pakaretang kekeng kapatad. Paintulot mo sargo ang ganaring kekeng pengaring at yuking dasena ning kapanandaman. Ginotutupong alakeng arapat nung ikaming anak mo dapat nung ikapuing manimunay pang banal. Diyos ko ipagkalubmuing sikanan karela. Igpa lubasan mo yung kapanandaman. Bang may gitlang makagalo, Gino, karing karelang katungkulan na pekitangwanan keka. Gino, ngening kapinandita na iti dadalim kami keka. Tulutan mo sargong Diyos ko, pakirandaman mo laring kekeng balang dalom, iparam mapupusa na karela ingbi karagdagan. Gino, ngening pinandita iti. Magparalam po kami ang pong makisabing mayap keka. Ginooy ni puing kekeng panahon akta daring kekang banal. Paintulot mo sargo ginong Diyos eke tututul nanuman po iti. Dapat ikeng anak mong makapasakop king kekang banalalagyo, ipawa mo kamit ilawt ke kami ing nanumang kapaamakan. Ing makanyan meng alang patugot paslaging sala karing kekeng balang sarili. Bang may gitig pa, ing makanyan kengan miiwas king nanumang kaapamakan. Ginoma kanyan mo naman detang kekeng kapatad na laking kasalpantayanan, alang kapanwalan, e makapatahid king kekang banalalagyo. Diyos ko panyawad mila naman igpa, kalbitan mula ring karelang puso. Diyos ko bang makanyan lapong mikating takot keka Gino, bang makanyan la namang tuki ang pong mamintuking buri mo. Diyos ko ilapuring kekeng hawad kekang ening pinandita iti, sapain tulot mo Ginong Diyos, ing kekang upaya yang manimuna karing balang metong ke kami, ang gana karing kekeng pamaglakad, kingaldo ang pongbeng. Ing lagyo ning igpampo ning anak at ning Espiritu Santo, amimingat ke kami, iya nasa po salamat po. God bless you all po kay Kongan. Sibul Tagumpay-Ning Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpay-Ning Bie.